Tirno. Hoy, Tirno. Tirno. Yo, what's up mga masters? Ayan, Saga part 3. Ayan. Ito po yan, no? Medyo malalim po yan. So, kailangan naming maraming tao. Ayan, kung makikita nyo po, ayan, sobrang green ng tubig. Malalim po yan. Ayan. Balik po yung gagawin namin ngayon. Unang step, silinisin namin yung area, yung bunga doon. Tatanggalin namin yung mga dahon at yung harang na kawayan para maharangin namin ng lupa, bato, para matras yung tubig. Yung babawasan. Ayan po. Ayan guys, babawasan yung tubig. Ano yung pang-abis na rin? Ang bida mo dyan, may sipo. Siyempre. Wala akong pinako. Yung mga gapo na yun, yung ipang sarap at tao. Ito yung sakdar. Pulo-pulo ko talaga yung permiso kang batag niya. Hindi mo labo. Zero. Ano yung mga bulos di ba? Yung mga bulog. Anong taon-taon ang pagkakaroon na to? Thank you. Yeah. Mga master, ayan. Bali, konti na po yung tubig. Ayan. Nandito po yung isa. Ayun, konti na po yung tubig. Kung makikita nyo po, halos kalahati na yung bawas namin. So, konti-konti na lang talaga. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano lang kababaw yung tubig. Ayan, chine-check ni Master Allen. Ayan. Ayan. Ayan po, bali, yung tumitira ngayon si Joven. Ayan. At si Bokbok, kung makita nyo. Ayan. Nagamasid kung may makikita ang dumadaan. Si Rick James. Ayan. Ang master ng Tagapana. Ay, Ayan. Paano guys, mamaya ulit. update namin kayo. Ayun guys, kung makikita nyo, ayun ang isda oh. Ayun sa labasan na. Ayun, sino, babaw na yung ano, yung sapa. Ayun, kumaani nag-iba na sa may dulo. Ayun. Ayun, dulo, oh. Makikita nyo. Madami sila. Ayun, makikita nyo guys. At may dulo guys oh. Sa may kahoy. Ayan, nag-aabulan yung isda. So ayun guys, bali positive. Ayan. Ayun, maaninag na bandang may ano. Ayun. Ayun. So bali guys, konting-konting na lang. Ayun guys, bali si Jefferson naman ngayon nag-ano.
galing sa tubig. Ayan. So, tingnan mo dyan, boy. Balitin mo tropa natin si Allen. Ayan, sa view. Si Joven. Ayan. Ayun po si Rick James sa dulo. Rick James! Dito po si Tangnoy. Tangnoy! At yung tatlong peg leg. Ay guys, bali yan, konti-konti na talaga yung tubig yan. Ayan po, bali si Allen naman ngayon, natitira. Ayan. Dahil tapos si Jefferson. Si Allen naman ang dahil sa tubig. Ayan. Oh, Lord! Ayan boys, bali alis na siya kasi may pupunta sa Daraga. Ayan, Daraga, sa Albay. Ayan po may, yes. Ayan po, si Renan sa dulo. Ayan. Sab. Ayan po yung bagong import natin, galing pang Daraga yan. Renan Maranyos Coronay. Ayan. Okay, sino natitira? Lin! Pwede na, no? Pwede na. Ako kapatid kasi natin eh. Yo. Ayan po, bali may bago tayong import, si Puchukan. Ayan. Galing pang Pilar. Ayan. Bali, yan, bagong import natin. Kumbaga sa ano pang finishing. Wow! Ayan guys, kung makapansin nyo, sobrang baba na ng tubig talaga. Oh. Pero kailangan pa rin natin maubos yung tubig kasi para mas madali makita yung isda. Guys, makikita nyo talagang sobrang baba na ng tubig. Oh. Ito, di ito marapin na. Makikita nyo guys, maraming mga Sira, di ka piso. putong malulupit. Uy, ito na. Ilingan ko yun. Oh. Isus, di mo. Hindi ko naling, hindi ko naling. Si Minurok din oh. Ako puto nito, puto nito. Iyo. Bubalik tama sila yan. Balik ko yun, nakaano? Darang nulig day, nila magpala ribok. Hindi mo na pagtanggalon bok sa ano. Yun, nasunod na. Yun na yan. Kabit na yan. Ayan po, si Eman naman ngayon ang tumitira. Bagong import, galing pang Daraga. Daraga! Sino naman dyan, boy? Pag may nagasabay na lang, pag may natabi. Bali guys, doon sa may kawayan, meron doon nakita dalawang malaking kadado. Kung sa Tagalog dito, ayan. Dito sa tabang pala, tama, dito sa tabang. Ayan. Dito sa lodi, ako tumalo. Jim, kukupi na dyan, Jim. Ini jadi punya sobong. Ini sini go. Oh. Dari di sini kita susit kalau dua. Kasal ko yung pong ng isa yung ano, isda. Yo, alis na boy. Okay. Uni ang sarigon. Subay tayo tayo yung balay. Oh. Ini masayan sa nile. Oh. Ini kuya, ini dito ang kanila. Si J, si J. Hindi ko sa sini. Wala ka na sa dito, alik ka. Kasi kaya naman sa Yan po si Pochok. Nakuha tayong minakuha ang isa.
pero mukhang nawawala yung isa pa. Wala ko sa naan. Ano? Tino? Hoy, Tino! Ligi pa, ligi na pa sa kasili. Ano ba? Oh, pagkres. Tino! Ito. Ano gano'n yun, Tino? Yan ang hirap na. Oh, ligyaw. Ito ay may ligyaw, no? Oh, sige na. Ano, Tino? Ano yun? Paulog na ligay. Tinigta mo. Umuulan po. Kasalukuyan pong umuulan ngayon na Reporter? Hindi nagsusarang sumagaw, di ba? check the time. 11:46 ng tanghali. Ngayon, dito na matatapos ang ating paglilimas ng sapa. Papunta na silang bubon para maglinis ng kanilang mga katawan. At upang luto na ang kanyang nahuli nila. Bali tapos na yung panghuli namin ng isda. Ito po yung huli namin. Yun. Tatlong malaki at marami pang maliliit. So yun guys. Bali mamaya magbubudil fight kami. Tara guys, samahan nyo kami. Lagyan na ng sili para mas masarap. Bali po yung recipe natin ngayon, adobo sa gata. Wow! Ayan po yung sili, nidikdik para mas maramdaman natin yung sarap. Anghang at sarap. Pagod at sarap. Yun! So paano guys, mamaya ulit. Ayan po. Perfect. Gata. Kamay to kamay lang po nangyayari. Walang makina. Yan. Kaya po siya oh. Wow! Kumukulo-kulo na. Ayan po oh. Makikita nyo. Ready to eat na yan. Konting lang, kulo-kulo. Yes. Ito po yung plato namin para sa budil fight. Yan. Banana leaves. Yan. Ayan guys, bali konting pag-aantay na lang, kakain na tayo. Yan po yung kanin. Wow, mainit pa. Wow, wala po, sarap. Ang sarap ng ulam na maanghang. Bakit tayo sa taas? Kung makikita nyo guys, sa personal, sus ko po. Sili pa lang yan, jackpot na. Wow, adobong sabog sa lamog mo. yummy. Sabi ni Cardo, yummy. Pang 2 pieces, hindi lang pang 2 pieces. Wow, sarsa. Mainit talaga no. Ison na. Sino trapo ko doon. Mata mainit, hindi ko naman ini. Game. Mabante. Makita nyo guys, wow, ang sarsa. Init na. Ah, di tabi di ba? Di na. Di na. Oh, ira. Okay. Uy na guys, kung makita nyo. Sarap niya! Ayos. Yun! Man. Sarap. Sarap! Pagka si... Ito na guys, nayari na. Ang sarap! Medyo maanghang. Sarap! Yan. Medyo maanghang.
Noy, sabi ka doon, Noy. Ayos. Ayos. Basag na ka? Nice. Ano mo? Amag na, di sinimot din yun. Maka. Ayan, Ako. Dabis talaga, ang sarap no? Di ba? Maangang lang, pero ang sarap. Pod! Nagbabakpak? Yung bagbato ng tubig. Ayun guys, kung makikita nyo. Oh, konting-konti na lang talaga tira. Yan po, sa mga hang, yung mga Naiyak na. hang. Sobrang sarap. Pinipilit na lang. Sige guys.